Saan nga ba makakarating ang 10 pesos mo? So, andito ako ngayon sa Quiapo at may hahanapin tayo. Yung viral na 10 pesos na kanin at saka ulam na. So, ito yung pastil. Hahanapin natin dito yung mga titinda ng pastil na nabalitaan natin sa halagang 10 pesos makakakain na tayo, mabubusog na tayo. Susubukan natin yon, ano? So, sige, walking tour by Ilocano Matthew TV. Actually, andito na nga ako sa mismong kanto kung saan makikita yung viral na nagbebenta ng pastil, yung mga pwesto nila dito. In fact, ito ang kabaan ng Bautista Street. At dito makikita natin yung bahay ng Phil Bautista. So, cultural heritage din ito. At katabing-katabi nito ang mga nagbebenta ng pastil. Ayan. Yung hilera na yan, pupuntahan po natin yan. So, papakita ko lang din sa inyo yung paligid niya para kung sakaling mapunta kayo dito at makakain, madali ninyo namang hanapin kasi ang police station po sa kabila ay Barbosa Police Station. Barbosa Police Station dito po sa Quiapo. Ayan. So sige, nalakad na tayo at susubukan natin kumain ng pastil. Hi guys, welcome to my vlog. Ayan. So ito po ang mga nagbebenta ng pastil dito. Lahat po ng mga yan ay mga nagbebenta ng pastil. At dito po si Nanay. Nay, kayo yung original na nagbebenta ng pastil dito, ano po? Ayan, noon. At ipinasa na niya sa mga anak niya, mga kamag-anakan niya yung sa pastil na yan. At try natin, first time natin na masubukan kung anong lasa ng pastil na yan. Mga kapatid po natin na mga Muslim ang andito at sila po yung nagpauso ng pastil. So, sige po, andito tayo kay Kuya. Ayan. Anak po niya ito si Kuya. Anong pangalan mo, Kuya? Fahad. Kuya Fahad. At try po natin na Kuya Fahad. Fahad, ano? Ayan. Ayan, Fahad lang. Ayan. So, try nating umorder ng kanyang pastil na tig 10 pesos. Pa-order nga po ng pastil. At tikman natin kung anong lasa ng pastil na yan. Kasi 'di ba nag-viral po ito. Talagang 10 pesos balita na mabubusog na tayo dito sa pastil na to. Ganito lang naman po ang itsura niya. So, parang binalot lang siya ng saging at saka kailangan natin ng ano to? Kailangan natin ng ganito pag kumakain ng pastil. Pastil po ba talagang pangalan nito? Pastil, pastir, pater. Pastil. Iba-ibang lingwahe. Iba-ibang tribo. Ano po yung sa pastil? Ano pong tribo yon? Pastil sa Maguindanao. Ang pastil daw po ay sa Maguindanao. Pastir sa Iranon. Pastir sa Iranon. Tsaka yung Pater sa Maranao. pater naman daw po ay sa Maranao. So, ganito lang po siya talaga kakainin, ano? May pwede mo lagyan ng toyo, pwede mo lagyan ng chili. Ayan, at kailangan kamayin din siya, no? Ayan. Mapipil ka pag nakain. Sige, so try natin itong pastil na to. And again, dito sa paligid talaga, napakadami pong nagbebenta ng pastil dito. Kami mga nakatab. Ayan. Ito po yung, ano naman po ito? Ano lang? Ulam lang. Chicken pastil lang, kagikit lang. Ah, okay. Ayan, so Ang tawag dito sa manok na to, kagikit. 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 Ayan, hindi na natin ipapakita yung proseso ng paggawa nila. Pero ang laman po nito ay ano po yung sangkap? Manok, sibuyas, bawang, etc. at iba pa. Ayan. So, yung sa giniling siya, no? Hindi, minimay. Hinimay talaga. Minimay So, siya ng manok. ganun talaga kahirap na ginawa ito. Ano? Hindi siya giniling, mga kababayan. Bali, hinimay po siya. Mano-mano pong hinimay. At matagal po ba yung proseso na yan? Kagaya nito, itong ganito kadami.
Ito, kagaya nito. Ito, Oo. Ayan. So, sige. Try na natin. So, bubuksan na natin tong pastil na to. Ganito lang naman siya. Ayan. So, pwede rin kutsarahin ito kung may kutsara, no? May kutsara ka. Pero Kaya lang, gamit dito. mas feel natin kung halimbawa at ano to, pagkain talaga na kakamayin. Ayan. So, susubukan kong kainin ito. Tikman natin, ano? Kailangan ano to, ihalo-halo mo siya ng ganito. Ayan. So first time nating makakain ng pastil. At ganito pong itsura niya. Pagka hinimay mo na siya at inihalo sa kanin. Kaya ako naman, sakto lang yung ano natin. Ito yung mga bata. Ayan. Kuya, hindi ba kayo lugi sa 10 pesos na pastil? Hindi naman. Kasi parang dito pa lang may tubo pa rin kayo kahit papaano. At wala kayong balak na ano to na Wala itaas akong yung balak presyo. itaas to. Not unless kung talaga sobrang taas na. Oo, kasi 'di ba sa ngayon, 'di ba nagiging viral siya. So baka naman one of these days bigla na lang tumaas dahil dudumugin ng tao. Hindi naman. Matagal na itong presyo ninyo na to na 10 pesos. 2 dekada niya. O, kita ninyo mga kababayan, 2 dekada na ito na presyuhan nila yung 10 pesos na pastil na to at hanggang ngayon hindi nila itinataas at wala po silang balak na itaas. According to kay Kuya Fahad, ang isang anak ni Nanay, ano pangalan ni nanay niya? Amira. Nanay Amira. Sila po yung mga original na nagbebenta dito ng pastil. Ayan, so makikita ninyo sa paligid maraming mga Ito kapatid ko rito. ayan, kapatid, kamag-anakan nila. So ito po yung mga yon. Mapakita ko lang din, ano. Lahat po yan, nagbebenta po ng pastil dito sa paligid. Ayan. At ang dami ng mga tao na kumakain ngayon. Gusto ring subukan yung pastil na binebenta nila. Okay, so ang oras na ay mag-aalas 6 na. Usually, dinudumog sila ng mga tao pag ganitong mga oras. Kasi nga, dinner time. And yon mas nakakamura sila kapag dito sila kakain. Kasi nga, di ba sa halagang 10 pesos lang ay busog na sila. Ayan. So, ito. Ang mainit kanina ito kaya hinalo-halo muna natin para at least pag sinubo ko ito hindi na siya mainit. Tikman natin ang pastil. Anak, pakihawak mo nga sandali ito. Tapos i-kuan mo lang at titikman ko lang. Sa akin may focus at titikman natin ang pastil. Ano nga bang lasa nito dahil first time natin na subukan kumain ng pastil. So kanina mainit ito pero ngayon dahil hinalo-halo ko na pwede na isubo. Manok ito tapos mayroong kanin tapos nasa takon na sabi. At halagang 10 pesos lang po ito mga kapatid. Siyempre lasang manok. Kasi di ba? Ano to? Manok ay lasang kami. Pero parang siopaw. Parang siyang may lasang siopaw. Oo, di ba? Parang asado. Lasang sisig. First time ko rin matikman nito. Parang siopaw? Dalawa sa akin. Kulang tupahan. Lagyan din bago. Busin ko ito ha, para tikman natin kung mapatunayan natin kung after po ganito magbubusog na tayo talaga. Laps.
Sa mga nagtitipid. Budget meal. Masarap. Pwede rin kutsarahin dito kaya lang mararamdaman mo yung lasa siguro kapag kinamay mo na nakagaya nito. Pero naka-plastic pa itong kamay natin. Kayang-kaya natin ubusin ito kasi medyo konti lang naman talaga yung siyempre 10 pesos lang to eh, kaya konti lang. Masarap po, na to. Saan nga ba itong address ninyo, kuya? A. Bautista. A. Bautista. Dito na din ang Dito ka na, dito ka. Oo, kasi masisip na tayo ng pulis. Magalit ka na, matatapos na ako. A. Bautista Street po ito sa may Siapo. Pero gusto mong masaya. Yan. Sandali ko lang maubos to ah. Gusto ko naman yan. Tandaan nyo na lang dito. Sarap, ang sarap. Dito po nga po. Ay, sarap. Dati Ayan, nagpapakain so- kami rito. Hanggang dito na lang po, Ilocano Mat TV. Ayan, salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Pero yan. Masarap. Tayo kayo dito sa may A. Bautista. Pag gusto niyo ng pastil na 10 pesos.